if we listen well to the first reading of Timothy, siguro yung iba sa atin hindi comfortable, no? Kasi bakit? Um, you will see that in the early church, no, before the prohibition or the ecclesiastical rule of celibacy, bishops had wives, no? They had families. And if you listen well, you would even know that there were deaconesses or women deacon in the church. No? Um, Unang-una po, remember that the role of deacons during the early church was to distribute uh, the money and also livelihood to those who are actually hard up. No? Kaya nga po, di ba, sa Acts of the Apostles, makikita natin, why were the first deacons appointed? Because the Hellenists, those who were pagan converts, who were widows, were complaining that they were being neglected in the distribution of the goods that the church was giving. Kaya nga they appointed 7 deacons. No? Kaya nga po, nung una ang mga diakono, ingat yaman. No? Ingat yaman sila. Pero you would see, no, in the first reading also, no, that actually there is already um, a stern warning. No? Sabi niyan gano'n, deacons are not to pursue tainted prophet. No? And even the bishop should actually not be, no, should be prudent, no, and actually not hungry for money. Ngayong pong panahon natin, yun yung isang bagay na siguro dapat tingnan natin lahat. Why? No? This coming Sunday, the gospel is saying to us that we cannot be the slaves of both money and God. Dapat marunong kang mamili. No? Kasi po ngayong panahon natin, parang puro pera na lang, kahit na wala ka ng konsensya. No? Imagine, no, pocketing millions while people were actually suffering. No? Kasi po, dun sa nakita natin sa Senado at sa Kongreso, ano po, during the time of the pandemic, nung pong tayong lahat, no, walang sources of income, na hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng kakainin natin, they were actually pocketing millions. Ang tanong, paano mo makukonsensya yun? No? Is this not tainted profit? No? And the thing is, they actually gained the money through expired PPEs. No? Imagine how many of our, no, frontliners were actually put into harm's way because they were wearing things that were already actually not to be used. Pero binenta ng milyon-milyon sa gobyerno natin. No? Kaya nga po, hindi naman po masama ang pera. Money is not bad. Everybody needs money. No? Kahit na nga po yung radyo natin, nangangailangan ng tulong ninyo. No? Hindi po masama ang pera. Baka po akala nyo, no, yun po yung sinasabi natin. No, it is not. Even the gospel this Sunday will tell us, no, use money tainted as it is. No? Pero dapat alam natin, no, ginagamit natin ang pera, huwag tayong magpagamit sa pera. No? Dapat we are the Lord of it, not it being our Lord. No? Kaya yun po yung isang bagay na dapat tingnan natin sa ating sarili. No? Tayo po ba
No? Can we actually use money without being the slave of money? Pangalawa pong bagay na makikita natin, isa sa mga sinasabi ni Saint Paul sa mga deacons and also sa mga bishops, ano po? That their families should be handled well. Ibig sabihin, dapat ang mga taong ito are good examples even to their family. Nyo kung minsan nakakalungkot po, no? Yung mga ibang pamilya, no? Yung ibang members napaka-active sa simbahan, no? Kung minsan, no, EMDC si tatay, LECCOM si nanay, no? Si ate choir, no? Oh. Pero yung ibang mga members ng family hindi nagsisimba. Tapos kung minsan tanong mo, bakit? Kasi po, tignan nyo naman, ganyan, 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 ganyan si tatay. Pero EMDC. Oh. Si nanay po, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. No? Ibig sabihin, they would actually name, no, the not so good examples that the people of the church who are part of their families, no, pero hindi parang nagiging inviting para sa kanila ang maging member dahil din dun sa members ng kanilang pamilya. Siguro dapat tignan natin, no, our virtues, no? Kasi kung minsan nasa simbahan tayo, pero nabubuhay ba tayong bilang Kristiyano sa loob ng mismong bahay natin? Sa loob mismo ng pamilya natin? No? Sinasabuhay ba natin yung ating pagiging Kristiyano? Let us not forget, no? Kasi po baka dahil sa ang simbahan, laging sinasabi ngayon, basic ecclesial community. And these communities are actually members of parang neighborhood. Tandaan po natin, bago po yung basic ecclesial community, ang pinaka-original na BEC ay ang pamilya. No? The family is the basic ecclesial community. No? Because it is actually the family that is the locus of the local church. No? Siya yung pinaka-core ng ating pamilya. Kaya, dapat nakikita sa pamilya natin. No? Ang mismong mga kapamilya natin, dapat dama nila yung kabanalan, kagandahang loob, no, na sinasabi ng ating simbahan. No? Siguro, dapat tignan natin. Kasi tignan nyo rin po, no? When you are in work, no, sasabihin nila yung mga corporations, mga company, we are a family. Oh. Kaya nga po merong mga team building seminars. No? Oh. Napakaganda po ng mga yan. Pero po, siguro, no, bago team building, tignan muna natin, are we Christian to one another? Makakristyano ba tayo sa isa't isa? Pag po tayo nagkikriticize ng isa't isa, kahit na po sabihin nating trabaho yan, are we charitable? No? Sabi ni Saint Paul, always live in charity. No? Kaya nga po, dapat banayad tayo. No? Bakit? Kasi tandaan natin, we are also not flawless. Hindi naman tayo perpekto. No? Kung nagkakamali yung iba, nagkakamali din ako. Kung merong pagkukulang yung iba, meron din akong pagkukulang. Kung merong kailangan baguhin yung iba at nahihirapan sila,
Meron din akong kailangan baguhin na malamang-lamang nahihirapan din ako. So dapat, no, pag kinakausap natin, when we are correcting each other, let us still be Christian. Let us still have that charity, no, to actually do it in a very Christian way. No? Hindi lang po sana tayo Kristiyano pag nasa simbahan tayo. Tandaan natin kung sinasabi tayong pamilya ng Diyos. Dapat, no, yung mga taong kinoconsider nating family. Yung mga taong sinasabi nating nasa, no, circle ng ating pagmamahal. Sana rin dama nila yung tunay na pagiging Kristiyano natin. Let us be Christian in and out. Hindi lang po pag nasa labas tayo, doon tayo Kristiyano. Pero pag nasa loob na tayo ng ating sariling mga pamamahay, ng ating mga trabaho, nakakalimutan na natin si Kristo. No? Tapos po, bandang huli, sabi po ng ating ebanghelyo, when Jesus saw the woman, no? And I guess it is very nice that this gospel is now read a day after the feast of Our Lady of Sorrows. Why? Look at the detail. The man who died was the only son of a widow. No? Jesus must have already felt, no, that one day his mother will be this woman. No? That she will be bringing her son, no, to his grave. No? Kaya nga po, nung nakita niya daw umiiyak yung babae, no, may kurot sa puso ni Jesus. No? At binuhay niya, young man, get up. Ngayon pong panahon natin, no, the youth are sometimes already, no, apathetic. No? Nonchalant na maraming mga tao. Wala nang pakialam. Ang sabi nila, ganun din naman ang mangyayari. No? Pagkatapos ng lahat, wala ring mangyayari dyan. No? Pero sana, no, marunong tayong buhayin natin ang ating sarili to raise us up from the dead. In the end, let us remember that one intelligent man, one intelligent Filipino said, no, that the youth are actually the future of our nation. No? Na sana, no, hindi sana totoo yung joke ngayon. No? Bakit? Marami daw po ngayong mga kabataan, sinasabi nila, gusto ko paglaki ko, kontraktor ako. Bakit? Kasi madaling yumaman. No? Kaya daw po ngayon, no, dapat ang turuan ng accounting, hindi ang mga accountant. Ang mga dapat turuan ng accounting, ang mga civil engineers. Because when they finish, they will pocket huge amounts of money. No? Imaginin mo yung assistant director ng Bulacan. Hindi po pala ang kanyang, hindi po pala yung kanyang kinakalculate, no, yung strength of materials. No? Ang kinakalculate po pala niya ay ang kickback niya at ang kickback ng boss niya. No? That was what he was doing. Why? He was actually partitioning money, literal money. Hindi man po papel, ha? Sana po yung sasabihin mo, 5,000 sa ganito, 10,000 kay ganito, no? Na nakikita mo lang sa papel. Hindi po ganun.
As in, pera po na nakapatong sa kanyang desk, hinahati-hati niya at ipapasok niya sa mga paper bag. No? Kaya po, bandang huli, hindi po pala kailangan strength of materials ang kailangan malaman ng mga civil engineers. Dapat marunong sila ng accounting. No? Kailangan po mag-revise ang CHED. No? Giving more accounting units to engineers. Ang tanong, sino pa ba ang kailangan niya ng accounting units? Engineers lang ba? No? Kaya nga po, tignan natin kasi po, no, sana totoo na this independent, no, commission for infrastructure will be the start of actually looking into what we must change. Hindi ko po sinasabing lahat ng engineer magnanakaw, no? Hindi po. Pero nag-umpisa tayo sa kanila. Sana wag tayong matapos sa kanila. Because we all know and we can feel this is just the tip of the iceberg. Nag-uumpisa pa lang po tayo. No? Kaya nga po, tignan natin. No? Sana po talagang magbago. No? Dito mag-umpisa ang pagbabago. Kaya nga, dapat buksan natin ang ating sarili. Sana mabuhay muli. No? The spirit of patriotism, ang tunay na pagmamahal sa bansang Pilipinas. No? Ang Pilipinas kong mahal. Sana po ang bawat isa sa atin magising sa katotohanan. Let us resurrect our love for the Philippines. No? Sana po yun yung isang bagay. Tapos, may we be all touched, no, by the Lord. Sabi po ng ating Ebanghelyo, hinawakan daw po ni Kristo yung kabaong at huminto sila. Sana yung kabaong ng ating bansa, hawakin din ng Panginoon para huminto na tayo so that we will stop. Stop to pause and think. Umisip tayo muna, mag-isip muna tayo. Huwag tayong magpadalos-dalos. No? Baka naman bandang huli, dahil sa galit natin, siraan natin mismo ang ating bansa. That is not, I guess, what the Lord wants. The Lord wants us to resurrect what is good in our life. Buhayin yung maganda. No? Iwanan yung masama. Let us learn how to bring up from the ashes what is good in our land and hopefully leave corruption, sin, and also falsehood behind so that we can move on and actually dry the tears of those who are suffering.